Alright, first Jeddah ride ni Aquatic. Ayan si Bro Alvin. Si Jeddah Kiklista, Kuya Jason. Nice. Thank you, sinama kami dito sa waterfront. Ayan, waterfront. Pero dito kami sa hindi pa magandang lugar kasi nag-stop over kami para sa tubig. Tubig break. Okay? Mamaya doon kami sa magandang place. Alright? Ano ba ito, bro? See you again. Yun. So, Yun! dito tayo sa wet waterfront. Sama natin si King Bossing. Si Jeddah Kiklista, The Mechanic. the house. Yan, nandito tayo sa Jeddah Waterfront. Jeddah waterfront. Yun. Yan, no, ang sarap mag-bike dito. Maluwag na maluwag, pang bike lang talaga. Yan, no. Yan. Oh, diba? Ganda dito. Tapos, ito yung mga bike natin. Ito si Aquatic. All the way from Yanbu. First time niya dito sa Jeddah. Ito naman si FX3. Mabilis yan, si FX3. At si BMW. M136. Ayan ang ating matinding mekaniko. Hello. Ito syempre si Jeddah Kiklista in the house. Alright. Okay, so mamaya na ulit. Oh, say hi. Si Alvin. Tsaga-tsaga na lang sa paghawak. Para makita ko sa video ni... Oh, sige, mauna ka dyan. Oh. How old are you? Ba, tara. This is the bike lane sa right side. Sa gitna, yan yung walk lane. Doon naman sa kabila yun sa opposite side. Pabalik naman.
Distance traveled 17,000 meters. Duration 1 hours 34 minutes. Calories burned 321 cal. Average speed 10.79 kilometers h. Pace 5 minutes 34 seconds per kilometers. Alright. Ayan, ganda oh. Yeah.